master ko si kasi ginagalingan ni Jay eh. Ay. Na-apply ko nga yung turo niya sa akin. Gusto nakagaling. Kaya dumalo. Na-apply mo naman yung turo ko kaya alam mo yung galawin ko. Sabi naman. Ito yun, sinerge yun. Picture pa ka no? Wala po ba yung wala kayo sa Hindi, yung mga black ko sa mga. Di ba sa mga yung friend eh? Gusto na nga magkakasal. Sabi nila yung sabi sa akin ng bata. Ay, yung mga wala na nila. Pero kapag dito, pag napasok, laki sayang sa likod ng bata. Sugar, sugar. Sugar po. Process. Kaya nga sa mga ayos. Si Renzi. Brother Jay, galingan mo ha! Oh, yes, machine ko yan. Meron ka ng magic beans. Meron ka? Vitamins? Ay, muli pa rin. Vitamins. Nice judgment from Lex. Nice judgment. Oh, nice one, nice one. Hey, nice judgment ulit. Iisip ako ng excuse eh. Kapay nga ako, pagkatalo tayo. Hindi na valid yung sipot. Hindi, bakit lagi? Yes. Filipino nga. Sige, sige. Wow, tingnan mo siya. Ah, wala pa. Ses lang yan ha, ses lang. Shuttle, brother. Ano, nakalibre pa tayong shuttle. Sige, huwag na tayo mag-buy ng shuttle mamaya. Pati yung papel, pabira ko bukas. Ayun, bukas. Punit mo yung ano, pamadali. Pat na punit. Ay, tapos na ito, 6 months. Hindi, 2 sets na yan. Sabi mo,